So, good afternoon, good morning po. First vlog for the day is yung part 2 ng ating katarungang pambarangay flowchart and time duration. So, yung part 2 nito, nakalimutan ko kasi. So, kaya may part 2 is meron itong pagharap kayo dun sa pangkat o dun sa dupon ng tagapamayapa. Meron silang arbitration. So yung arbitration is parang yun yung mag-aayos ng settlement at yun din ang mag-aayos ng issue. Not exceeding 6 days ata yung duration nun. Not exceeding 6 days and not more than 5 days. So ang execution nun is after 10 days and enforceable for 6 months. So kung makikita nyo, yung katarungan pambarangay is for disciplinary purposes lang na wag nang palalain. Kasi 6 months lang yung ano eh, yung enforceability ng settlement. So para matigil lang yung gulo, maging maayos yung lahat. Pero kasi may mga tao na sadyang takaw gulo na barangay na nga, eh hindi pa rin tumitigil. Hindi natin makokontrol yung mga pag-uugaling ganyan. So isipin mo, enforceable 6 months, tapos after 10 days yung settlement. So, at saka dun sa Presidential Decree 1508, no? Ang ano nito, ang imprisonment nito is not exceeding 30 days and na 200 pesos lang yung fine. So, napakalihit. Kasi minsan minama, yun yung ano eh, yun yung ano nung iba eh, yun yung mindset nung iba. Kasi kung nung time na yun, kung alam nilang kaya namang bayaran yung fine, di ba? Kung kaya nilang bayaran yung fine o yung fine ng mga offenses, e babayaran na lang nila. Kasi kagaya nga, pag tinaasan mo naman yung fine, sasabihin naman ng mga Pilipino, piniperahan kayo. Di ba ngayon pag binabaan yung ano, eh, mamani-maniin nyo lang kasi kaya eh. Di ba? So, yan ang mahirap sa ugali ng Pilipino. So, yun lang, part 2 ng ating ano, katarungan pambarangay. Flowchart and duration. Maganda na itakal yan sa barangay assembly kasi yan maraming hindi nakakaalam. Maraming hindi nakakaalam yan gawa ng bibira mga taong ano, bibira ang mga taong nasasangkot sa mga kaguluhang pambarangay. Di ba? Bibira. At kung sila man e parate, minsan hindi naman nila binibigyan pansin. So dapat doon pa lang sa settlement, dapat madala na kayo kung anong dapat gawin. 'Di ba? Pag nasabihan kayo ng mga justices sa barangay na payuhan kayo, eh dapat e sumunod kayo. Ako, kaya ako nagawa yun kasi meron lang akong gustong yun. At saka para maintindihan na rin yung justice system na kung paano inaayos ng barangay at kung paano sinisettle ng barangay yung mga ano. Kaya buti na lang na experience ko din. So, yun lang o. No, ang sa atin, ang ano eh, yung arbitration ng katarungan pambarangay. Yung duration nun. Yung time limit nun. So, yun lang po.